Rate mo. 4 na taon ko ng karelasyon ang katrabaho ko, na which is pamilyado. Are you single? Yes. Hindi ko din alam kung bakit randomly is nag-reply ako sa message niya and then inaccept ko yung friend request niya. Doon nagsimula yun. Actually, hindi kami nagpapansinan sa opisina. Siya yung pumupunta or nakikita kami sa isang lugar. Actually, wala pa akong nararamdaman sa kanya nung nangyari yun. Pero alam mo na may asawa siya. Oo, kasi nakikita ko naman sa Facebook niya eh. Hindi ko din alam anong nangyari yun. Actually, walang anniversary, walang kahit ano. Landian ba to o nagmamahalan kayo? Nagmamahalan. Nag-grow na kasi yung love ko sa kanya. Dati talaga hindi. Hindi kasi. Ang layo din ang pagitan ng age namin. Ayoko na ng relasyon na to. Kasi nagkakaedad na ako. Parang nagkakaroon na ako ng nag-uudyok na parang tama na, enough na. Kasi single naman ako. Kumbaga marami din namang kahit pa paano, nagkakagusto, ganyan. Single ka ba? Tinatanong kita, single ka ba? Nasaan na ba si Rakitera? Nandito ako. Anong pinagsasasabi mo dyan? Ba't inaagawan mo ko ng radio time? Sorry, hindi ako naka-exit agad. O, ito na, bababay na ako ba? Ikaw talaga, tapos na kayo ni Diego Bandido. Alas 9 na, nandito ka pa din. Pwede namang magpahinga sa trabaho, Duday. Kakaloka. Anyway, kabisyo, May 1 Labor Day. Sana ay nakapagpahinga ka. At kung sakaling pinili mo magtrabaho ngayong araw na ito, kabisyo, okay lang yan. Basta hindi katrabaho mo yung tinatrabaho mo. Charot! With harot! Pero pwede rin shoutout sa lahat ng mga nagtatrabaho na ang tinatrabaho ay katrabaho. May araw din kayo. Tandaan nyo yan! Lagi nyong iisipin na kung pamilyadong tao na tapos single ka, ikaw ang pinakalugi dyan. Sa totoo lang, ikaw ang pinakalugi dyan. Ikaw ang talo dyan. Yung akala mo nag-e-enjoy ka, akala mo ang sarap-sarap ng pakiramdam na minamahal. Pero hindi yun yung klaseng pagmamahal na tapat at totoo. That is the kind of love that is what we call a pirated version of love. A pirated version of love. Kumbaga sa CD, pirated. May CD pa ba? O basta, pirated kind of love. So bakit ka magsisettle sa ganung klaseng relasyon? Kung pwede naman na ikaw lang ang the one and the only at pwede kang ipagsigawan sa buong mundo at pwede kang sunduin, ihatid sa trabaho na hindi ikinahihiya o hindi nagtatago. Ang sarap sa pakiramdam ng gano'n. Nagpapadala ng bulaklak sa iyo, yung jowa mo dahil legal na legal kayo. Pwede kang isama sa kung ano mang lakad. Diba? Ang sarap ng gano'n. Yung kapag sinabi nila na may family day, pwede mong isama. Ganon yung pakiramdam. Kaya kabisyo, kung meron kang katrabaho na tinatrabaho mo na pamilyado, stop na. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magkasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi samahan mo ko sa isa na namang panibagong sekreto na matutuklasan natin mula sa ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Ninakaw ng live-in partner ko
ang perang dapat pampakasal namin para sumama sa ibang lalaki. Yung ikaw yung naghirap, ikaw yung kumayod kalabaw, tapos biglang iba yung aani. Yung inalayan mo yung tao ng pagmamahal, sinamahan mo pa ng pera, tapos biglang nanakawan ka lang. Ipangkakasal yung dalawa, tapos ginamit sa ibang tao. Ibang klase rin. Anyway, abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Sabay-sabay tayong magalit mamaya. Charot with Harot. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terate. Kay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.